Hello magandang umaga sa inyong lahat mga kabraso na ito na naman po si Tatang Dio upang magpabot ng mga impormasyon tungkol o kaya tip tungkol naman sa pangkalusugan. At uh, bago yon mga kabraso, nais ko pong ibalita sa inyo tungkol po sa kalugsong o part 2 doon sa una kong tinatalakay tungkol sa problema tungkol po sa los-los. Yan. Kasi maraming nagko-comment, ang nagtatanong, at ang iba ay nasagot ko, kailang uh, gusto ko pong ipabot dito yung iba pang mga informasyon o kailangan tip para higit na matulungan ang mga mayroong nagkaroon ng problema sa luslos. At ito ang marami ang may problema nito, maging babae, lalaki o bata man, eh, mayroon na rin ganitong uri ng karamdaman. Pero bago yun mga kabraso, pakisubscribe muna kay Tatang Jo TV. At uh, ngayon nating pag-usapan, yung una aking tinatalakay sa inyo tungkol sa papayang lalaki yung, at yung uh, bulaklak nito, yun po ay ilalaga pagkatapos yun po ay inumin tuwing umaga. Pagkatapos yung katawan na yun, yung lalaking papaya, katulad ng tinalakay ko nung nakaraan, o aktual na ginawa ko para makita ninyo kung anong proseso ang pagawa, ay pwede niyong panoorin yung mga hindi pa napanood. Yun ang una kung tinatalakay o katawan na o ang papaya. Kaya katawan at yung bulaklak nito, pareho silang gamot o gagawin mo para malunasan ang iyong karamdaman tungkol po sa luslos. los ngayon ang tanong eh, paano po kung wala po namang mga uh, papaya na lalaki doon sa aming lugar? yon Meron nag-comment paano kung wala nga silang ganito. Pero talagang kailangan mo rin yung magkaroon. Pero kung wala, ay eh, ito yung isa pang tip mga kabraso. ah uh, hahanap kayo ng tinatawag po na kaob. Doon sa Kison, ang tinatawag na kaob, Kison province, eh, tawag nila doon ay kaob. Ang kaob, mga kabraso, ito yung nakadikit sa mga kahoy, puno ng kahoy, nakadikit yon O lalo na doon sa mga tabing sapa, ilog na kahoy malaki, tinatawag na kaob ang tawag nila doon. Eh, hindi ko alam kung ano ang tawag sa iba. At uh, yun ang gamot din na pwedeng igamot natin sa lus-lus kung wala tayong papaya sa aming sa inyong lugar. Yon. Ang gagawin niyo doon sa kaob na ito, ipitpitin niyo konti, parang ah, konti lang na pitpit niyon. Pagka mamasa-basa na, yun ang itatapal mo doon sa iyong lus-lus mismo. Yon. Tinitingnan ko doon sa ano, pero wala akong makita doon sa ni namin yon. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa iba. O kaya kung malaman ninyo, itong ang kaob, ang tawag doon sa kison, ay yun po ay saring gamot kung wala tayong papaya na pwede nating itapal doon sa los-los. O kaya pwede nating pagtulong-tulungan kung ano yung tawag doon. Pero yun ay kaob ang tawag doon. At yun ang ginagamit nilang gamot doon sa mga may problema sa los-los. Ngayon, kapag uh, ano naman ang, ang mayroong mga katanungan, ano po ang dapat naming gawin kapag uh, matagal na silang may o kaya yung anak niya mayroong los-los o bata pa. yon Kung hanggat maari mga kabraso, ganito yung tip ko tungkol sa mga kabataan, bata pa, na mayroong los-los. yon Katulad ng gagawin natin, unang-una, Bawal po ang mga kabataan mga bata pa na mayroon naramdaman na parang nasakit kapag bumuhat siya ng mabigat. Yun. Huwag mo siyang pabugat, buhatin ng mabigat na lampas sa kaniyang bigat. Yan. Kaya minsan eh, 25 kilos lang ang bata. Kung tayo, ah, bubuhat naman tayo ng 38, 48, 40 kilos, eh bawal yon. yon ang pinagmumulan na magkaroon tayo ng loslos. -los. Yun, wag mo siyang pabuhatin na mabigat na mga bagay na yun ang pagmumulan na maaring magkaroon ng los-los. Pag sakit dito, pagmumuhat, yun, sintomas yun, na magkaroon siya ng los-los. wag mo siyang pabuhatin. Kasi minsan, kapag bumuhat siya na mabigat, kapag minsan uh, lalabas siya sa so may pinto, yung ating bituka, dahil sa bigat o pwersa ng ating pagbuhat, ay eh, maari itong pagmumula na ng los, at palaging magkaroon ng los o oh, hernia. Yan. Kaya tandaan natin mga kabraso at hindi lang kalalakihan ang mayroon dito, mayroon ding kababaihan o tinatawag na bula o kalalo na kapag siya ay uh, buntis, kalimitan ay nagkaroon. Ganito ang dapat nating gagawin mga kabraso, lalo na para sa bata pa, ng mga kabataan na nagkaroon o napansin na mayroong los-los. Huwag mo siyang palaruin ng una basketball. Yung paglulukso-lukso. Kaawa nga, di ba? Nakakaawa yung anak natin na mayroong los-los kasi natural, ang hilig ng mga kalalakihan ay maglaro ng, maglaro ng basketball at yun ay ko na ako yung bata-bata pa. Di ba? At uh, minsan, eh, hindi siya makalaro noon kasi nulukso siya ay eh, bawal yun sa isang may si sintomas na maaring pagmumula ng luslos eh naiinggit siya sa mga tao bata na naglalaro nito yon pagkatapos huwag mo siyang pakainin ng mga pagkain nagpapatigas ng ating dumi yon tandaan niyo bakit kasi tiyak na siya ay iiri at nahirapan siya di ba o, kaya lalo na kapag kumakain ng santol, kumain ng buto nito, baka sisigaw-sigaw ka tayo ng isa-isa lang. <laughs> di ba? A joke lang, di ba? Ibig sabihin, hindi yung pwedeng kakain tayo ng mga matigas na pagkain na maaaring pag-iirita ng gusto. Kaya kapag tayo ay may naramdaman o kaya inuubo, gagamutin nyo agad yon Kasi ang ubo ay pagmumulan yun na maaaring uubo pa ng malakas pinagmumulan sumasakit yung kanyang los-los. Kaya pagkain, kailangan pagkain na ito ay malambot na pagdudumi at na hindi mahirapan. Una, pwede mo siyang pagkainin. Mga pag alam naman natin, di ba? Yung mga pagkain na madaling hindi tayo iiri. Yung madali lang eh dudumi ang ating pagdumi para hindi tayo mahirapan o pag-iri natin, di ba? Halimbawa, kamuti, kamuti, o oh, kamuti yun ay mga palambot ng dumi yun papaya na hinog di ba o kaya mangga o sa gulay naman mga alagbati sa okra yung mga lahat ng alam natin yan hanapin natin yung mga pagkain na hindi nagpapatigas ng ating dumi para hindi mahirapan lalo na kapag mayroon ka na mismo lus-lus nito yon kailangan yan sa mga pagkain. Hanapin natin. Pipili tayo ng pagkain na hindi tayo nagpapahirap nito. ng mga uh, problema sa alos-los. Uh, kaya kung wala ito, tulad nito, binabanggit natin kanina, yung pwede natin yung mangga, di ba? Yung pagkain ng mga mangga. O kaya naman eh, gulay ng malunggay, di ba? O ibig sabihin, yung mga pagkain gulay, maaari yung magbigay ng papaganda ng ating pagdumi, lalo na sa mga may problema sa lusulos. Yun yung mga tip ko, mga kabraso, tungkol sa mga may problema sa lusulos. At kapag may problema tayo doon sa lusulos natin, lalo na kapag bata, eh dapat ah, hindi lang tayo aasa doon sa binanggit kong mga gamot. Dapat gagambibili tayo ng mga supporter, na parang pampigil. O kapag bumili ka ng brick, hindi yung brick na lawlaw, halos -law, -law ah, sa abot na sa tuhod, yung malalaki uh, brick. Kundi kapag may problema tayo ng loss-loss, alam mo, bibili ka na yung mahigpit dito. O kaya, kailangan mayroon kang supporter. Kasi kapag minsan, palaging minsan makalabas na yung bituka mo doon sa isang butas na yon, Kasi may pinto, pintong kaliit yun eh. Dapat eh, hindi siya makalabas doon. Eh, kapag bumalik sa normal, o kaya mayroong ginamot ka na, o kaya ginamot mo na yung los-los mo, mabuti siguro na, o kaya magamot ka, o no, so may duyan, mataas yung iyong puwitan, o mataas, nakaganyan, tapos doon mo ginagamot. Malimit ka doon umupo sa ganyan, tapos ihilotin mo siya parang paatras. Ihilotin mo pataas dito, papunta sa iyong pataas. Kapag ginagamot mo yun, kasi, yun ay para mo balik yung normal. Alam mo, nakita niyo doon sa aking unang uh, pakita sa inyo, yung paggamot ng sinauna, yun ay nung unang panahon sa ito, yung nakita natin video na petiwarik, tinatali yung paa, tapos inagamot eh, nila, inihilot yung kanyang tiyan, pabalik. Eh, kaawa naman yun, hindi naman pwede sa atin ngayon yun. Kaya kung ating gagawin, pwedeng humanap ka ng tayo na medyo mataas. Yung ating kuitan, pwede sa duyan, tapos ihilot natin yon pabalik. O pataas dito sa ating, yan, hilot. O hindi naman po sa na gusto yun. Dandahan lang para bumalik. Kapag naramdaman niyo na normal, wala kayong naramdaman dito, ibig sabihin bumalik sa normal yung inyong bituka, gagamit ka ng uh, supporter. Yan, tulong 'yun, supporter. O kaya yung brief mo, hindi yung malaki. Dapat yung mahigpit-higpit ng county dito. Parang pantulong na wag na siyang bumaba uli. Kasi hihilong din naman yun eh, di ba? At wag kang bumuhat ng mabigat. Kaya pag minsan mahilig kang bumuhat ng mabigat, pag na uh, limit na kalabas na yun, bago palibik-balik na yan, mamasasanay na siya. Kaya yun ang praging problema natin huwag no, no. kang bumuhat ng mabigat kasi dapat gagawa tayo ng mga bagay na hindi yung mabigat na lampas ng ating timbang yun yung mga tip ko mga kabraso karagdagan doon sa part ito doon sa una kong binanggit na gamot tungkol sa papayang lalaki at uh, tandaan ninyo yung mga ating mga binabanggit kong tip sa inyo alam mo na, intindihan ko yung mga may problema to napakahirap talaga. Oo, oh, napakahirap. May mga kaibigan, o kaya iso, ito rin ang tip ko sa inyo, kapag ito ay malaki na, na parang mayroon akong kakilala dati na malaki na to parang maliit na niyug-niyug na bunga, na gaito nakalaki, halata na dito. O ang gagawin ninyo, eh magpa-opera na po kayo agad. Yan, nagpa-opera siya. O, pag na kayo, huwag niyong antayin pang lumaki-lumaki yun. Yun. Magpaopera kayo, minsan, kung wala tayong pira, minsan bantayan ninyo. Mayroon kasing mga, minsan, mayor, na nagpalibre, o kaya kukuha sila ng mga doktor na maglibre na opera tungkol sa mga los-los. Uh, yun. Pa- o, schedule kayo agad. Pikila kayo agad doon. Kasi yung kaibigan ko nung nakaraan, ay naopirahan siya ng libre sa bayan. Yan. Na may naglilibring pag opira Ah, abangan ninyo. Kung wala man, hihingin niyo tulong para lang maupirahan. Kung ito ay malaki na at na na talaga, pwede niyong i-schedule ng paupira. Kasi ang pag-upira, bago yan upirahan, maraming proseso na dadaanan kapag may iba ka pang sakit o naramdaman. Kasi susuriin mo yung dugo mo, presyon mo, kung mayroon ka bang so o anuman, maraming proseso yon. Kaya ito, aabangan ninyo kapag may mga libre na mga opera, kapag ito'y malubha na ang inyong loss-loss. Yun yung tip ko mga kabraso. At naintindihan ko ang hirap ng inyong naramdaman kasi marami ko makakilala na ganun ang naramdaman niyo. At yun lang mga kabraso ang nais ko nga ipabot sa inyo na mga tip na karagdagan na tip o katulad ng wala kayong papaya na uh, lalaki, pwede kayong maghanap ng tinatawag kong kaog kung kilala ninyo iyon. Pwede ninyong igamot doon din sa nasabing luslus. At yun lang mga kabraso, maraming salamat mga kabraso sa mga nagsubscribe sa akin. At yung mga hindi pa nakapagsubscribe, pakisubscribe na lang po kay Tatang Joe TV at marami pa tayong ang um, mga impormasyon na ipaabot ko po sa inyo tungkol sa pangkalusugan. Muli, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.